Hello friends, Bumblebeam is back. Hello friends, Bumblebeam is back with another video. So as you can see in the title, Bumblebeam is back with another review. Yay! Tagal-tagal din ako nang hindi nag-review ng products. So, I'm back. So, as you can see in the title, mag-review ako ng isang castor oil. Ito isang product na matagal-tagal ko nang ginamit. And I can say na kaya ko nang gumawa ng review about sa product na to. So, kung gusto niyong malaman kung ano yung product na to, then please keep on watching. But before tayo mag-start, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Kung gusto niyo pa makapanood ng mas maraming nursing-related videos, DIY, reviews like this, tapos vlogs, and more, so mag-subscribe ka na. And i-click mo na din yung notification bell para ma-notify ka every time I post a new video, or kung ayaw nyo naman, then visit my channel na lang every Wednesday and Saturday. Every 10 a.m. yan. So, kung ready ka na, magsisimula na tayo in 3, 2, 1. So, let's start. So, noong 2019, sobrang na-problema talaga ako sa kilay ko. Kasi, alam niyo yun, parang manipis na siya. Sa totoo lang, manipis na yung kilay ko. And sa sobrang almost everyday kasi akong nagkikilay that time. And every time nagbabrush ako, napapansin ko na may mga hair strands na nalalagas. Totoo yun, promise. Kaya before nung cupping namin, cut and budge, na problema talaga ako. Kasi sabi ko, napis na ng kilay ko. And pangit na tingnan kung hindi ako magagamit ng brow pencil or eyebrow pomade, pangit talaga tingnan ng kilay ko. That time, wala na din ako ng sunflower oil ko, kaya mas malaking problema yon para sa akin. So, hindi ko yun alam at hindi ako nakabili agad-agad ng castor oil. Kasi may castor oil naman. Itong castor oil na to, available din naman to sa Watson. Then, may castor oil din from Sugar Skin Potion na okay din naman daw, gumagana. Effective din naman daw. Hindi ko din alam bakit di ako nakabili agad. And January 3rd week, nakapunta ako ng Watson. January 4th week or going February na yun, nakapunta na ako ng Watson. And hindi ko balak pumili ng castor oil that time. Pero nakita ko lang talaga tong product na to. And magdalawang isip pa ako kasi hindi pa naman ako nakapanood ng mga reviews about sa product na to. Pero binili ko na lang siya. Kasi yung product niya, ay yung product na to is from Lux Organics. And Lux Organics talaga, trusted ko na talaga siya. As in effective yung mga products na ginagamit ko from Lux Organics. So, ang tiwala ko agad. So, binili ko to siya. So, hindi ko na pa matatagalin pa. Ito na yung castor oil from Lux Organics. And alam niyo ba guys, na sobrang mura nito. 99 pesos mo, meron ka ng 10 ml ng castor oil. And it's 100% natural. Ang maganda pa dito, it's hexane and paraben free. So, ito na yung product. Ganyan lang siya kaliit. Paano ba ito? Ayan. Hindi ko siya mag-focus, so mag-insert na lang ako ng clip. Okay. So, ganito siya. And once, narinig niyo ba? May product pa siya sa loob. And pag bubuksan niyo siya, ganito. Ito siya, one, pang mascara. Parang mascara lang. Pero guys, hindi ko to siya ginagamit sa eyelashes ko. Kasi may nakalagay dito, for external use only, avoid contact with eyes. Diba, pag nilalagay niyo siya sa eyelashes, malapit na siya sa mata natin. So, hindi ko na lang siya nilagay sa eyelashes ko. Well, hindi naman ako masyadong namumblema sa eyelashes ko kahit maikli lang siya. See, nakikita niyo ba? Yan. Ito. Yan. Di ba? Maikli lang. Pero hindi naman ako masyadong namumblema sa eyelashes ko. So, ginamit ko siya para sa kilay. So, tuturo ko muna sa inyo kung paano siya gawin. Then, later on, sasabihin ko na kung ano yung review ko sa product na to. Kung effective ba or hindi. So, ito siya. Kukuha ko ng product or bago ko siya buksan, sinishake ko na. Then, ganyan. Then,
Lalagay mo lang siya ng ganyan. O, diba? So, yan na. Paakyat lang pataas. Yung parang ginagawa mo yung bushy brows, bushy eyebrows, yung peg mo. So, sorry, medyo maingay na yung mga aso kasi gabi na. Okay. And, nagpo-focus ako dito. Yan, kasi kalbo. Itong part na to, wala to masyadong care. Siya kadaling gamitin, parang naglalagay ka lang ng eyebrow gel sa para ka lang naglalagay ng eyebrow gel sa eyebrows nyo, so pero invisible ink, o diba? So iwan ko lang yan siya overnight and the next day i-wash ko, pero minsan sa morning pag hindi ako tinatama, naglalagay din ako ng castor oil. It's been a month or magto 2 months na ata. Hindi, magwa 1 month. Kasi hindi ko siya regular ginagamit kasi may time talaga na tinatamad ako or nakakalimutan ko siyang gamitin. Kaya sabi na natin almost 1 month ko na ta siyang nagagamit. And madami pa rin siyang laman, promise. Hindi pa siya nauubos. So, sobrang, number 1, sobrang sulit talaga nito for 99 pesos kasi hindi siya maaksaya. Lalo na nasa eyebrows ko lang naman ginagamit. Number 2, ito na. Sobrang effective nito, guys. Promise. Alam niyo kung paano ko nasasabi yung effective siya. Kasi, mas thicker. Nagbigay siya ng illusion na mas thicker and fuller na yung eyebrows ko. And pina-dark niya ba? Tingnan. Ganun yung observation ko sa kanya. Kasi, wala kasi akong picture. Hindi ko alam kung may picture ako na hindi nakapagkilay. At nakapagkilay. So, insert ko na lang ito. So, yun na. And alam nyo ba, guys? Eto ha. Eto, every time nag-duty ako, nagkikilay talaga ako. Kasi nakapoto yung hair ko. And ang pangit. Ang tsaka ko talaga tingnan pag nakapoto. So, chance ko na lang is mag-makeup. So, that time, mag-duty ako kasi wala na akong time mag-makeup and late na talaga ako. So, pumasok ako or nag-report ako sa hospital na walang kilay. And, yung friend ko na si Bo, siya yung usually nagko-comment na ba't wala akong kilay, ganyan. That time, nagulat ako na wala akong na-receive na comment galing sa kanya. So, si ko, best, wala akong kilay. Wala niyo. Best, di ako nakapag-kilay ngayon. Sabi niya, hindi daw halata. So, that time, sobrang happy ko kasi natulungan ako ng product na to na, I mean, nakatulong yung product na to sa pagpapakapal ng kilay ko. Well, di naman yung masyado napakapal talaga ng super duper, pero at least, di ba, okay na, na-solve na yung problem ko. And ito guys, fourth reason kung bakit masasabi ko effective siya. Kasi, itong area na to, ito, as you can see, compared dito, may mga hairs dito, diba? Ito parang, wala. Iwa dito. Pero kung i-zoom in ko talaga, hindi ko alam kung halata. Pero may mga baby hairs or maliliit na hairs na tumutubo dyan. So, hindi pa man siya ganito kakapal tulad ng eyebrow na to. Pero, dahan-dahan na or pa-konti-konti may mga hairs na tumutubo dyan. Unlike dati na wala talaga, kaya nag-effort talaga akong mag-draw ng line sa area na yan. So, I'm so happy! So, yun lang guys. Diba? Pure positive feedback. Wala naman ako negative feedback. Wala naman sabi tungkol sa castor oil na to. Well, siguro matagal na talaga ito sa market, pero late ko lang talaga na-discover. Pero, hindi ko pa siya na-compare sa iba kasi ito pa lang ang nagamit ko. Pero, sasabi ko na effective talaga siya. Promise, no lie. Wala halong joke. 100% effective. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope na nakuha niyo yung information na gusto niyo makuha sa review na to. And kung gusto niyo pang makita or makapanood ng maraming reviews or kung may gusto kayong product na i-review ko, ilagay niyo lang sa comment section. And see you on my next vlog or video. See you on my next review. See you on my next video. Bye!